Bugtong-bugtong, hindi tao, hindi hayop. Ito'y nananakit, ngunit marikit at kaakit-akit. Ops, hindi yan ang kabit ng asawa mo. Charot. Hello beautiful people! Handa na ba kayo sa bagong Halloween makeup transformation ko? My name is Mima Martin and I create makeup transformations or looks. If you're new here, welcome to my channel. Subscribe ka na kung gusto niyo pa ng mga gantong videos. Sa kwentong bayan ng alamat ng midyibal, ang isang Succubus o Sukubo ay isang babaeng demonyo o entidad na sobrenatural na lumilitaw sa loob ng mga panaginip na nagiging isang babaeng tao upang makapang-akit ng mga lalaki. Transgender? Char. Kung naghahanap ka ng i-pepeg mo sa inyong nalalapit na Halloween parties, isa tong look na ito sa pwede niyong pagpilian. In this video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-transform ang sarili ko bilang isang babaeng devil. Devil? O Succubus. Watch till the end para sa pasabog. Unahin natin ang skincare para hindi magsisi sa huli upang maiwasan ang tigyawat, blackheads, dry skin at iba pang mga sumpang di ka nais-nais. Now for foundation, pumili ako ng cake foundation na maputi sa aking shade para magmukhang galing Ariflor. Char. Para iset ang foundation, gumamit ng kahit anong white or translucent na powder para tumagal ang kapit ng foundation hanggang libing. Char. Dito, inuna ko ang contour at pumili ng purple-gray na shade called Saga from Detail Makeover's Autumn Palette at pinanipis ang ilong at pinailalim din ang mata. Diinan ang contour para magmukhang katukhang-tukhang. Char. Then, for kilay, habaan natin ang guhit para magmukhang matapang. Yung parang kaya mong lumabas ng bahay ng walang bra. Now for the eye makeup, talon agad tayo sa dark na shade dahil demonyo kang bata ka. I used Vanity from the Beauty Killer palette by Jeffree Star Cosmetics to darken my brow bone at binrush ito papuntang kilay. Then for my lids, I used Sugarberry single eyeshadow from Nichido and brushed it on my lids and extended that to my inner corners down to the bridge of the nose and near my cheeks. Yung magmumukha kang tinirgas. Now, to intensify the red tones of the eye makeup, I used a bright, shimmery red shade from Detail Makeover's Metallic palette. To further darken my outer V, I used Black Rainbow and swept it on using windshield wiper motions. Then using a clean blending brush, I swept through harsh edges to diffuse the eye makeup para magmukhang pwede na. Ganun. Now for eyeliner, use any matte black eyeliner para intense ang pagkaitim ng iyong budhi. Eyeliner. Habaan at kapalan para magmukhang kaakit-akit. Sa ilalim ng mata, I used a red liquid lipstick from NYX to line the lower part of my eyes. Ginamit ko to sa waterline at in-extend sa ilalim ng wing ng eyeliner. Try this on your own risk kasi I didn't have any red liners handy. I did this a day before and wala namang masamang effects from using this sa mata. Para naman sa maugat at pasmadong mata, I used a small lip brush on a shimmer violet shade from this palette. Mag-drawing lang ng ugat-ugat sa baba ng mata patungong pisngi para magmukhang kakaibang nilalang.
Using the same shade, kinalat ko lang sa ilalim ng mata ang kulay para sa gradient effect. Now for an additional ghoulish appeal, gumuhit ng malaking letter V sa kabuuan ng noo at iwang blanco ang gitna para sa ilalagay nating supernatural symbol dito. I-blend lang ito hanggat magmukhang babaeng langaw. For the lips, I used a grayish color para magmukhang aswang. I also decided to further narrow my nose, yung ilong ng artista, yung bida. To exaggerate my lips, I used the shade Vanity to diffuse my lip color and extended the sides of my lips. Using a black lipstick, I deepened the inner part of my lips to distribute the darkness. Kinalat ko din ang kulay sa labas ng aking bibig para sa gandang katakot-takot. Para maging tuloy-tuloy ang kakaibang ganda ng isang sukubo, I used willow as my highlight sa ilong. Huwag kalimutan ang Cupid's bow para ibalik ang hugis ng lips. I-extend din ang highlight sa malaking letter V sa noo para ma-accentuate ito. For eyelashes, watch my previous videos for more tips and tricks. Para makadagdag sa gandang jablo, gumamit ako ng small detailing brush at red na shade ng lipstick. Mag-drawing ng kahit anong simbolo sa noo. Nag-drawing lang ako ng baligtad na triangle kasi wala na akong maisip. Nag-imbento na lang ako dyan. Pwede mo namang gayahin kung bet mo. Para magmukhang inukit yung simbolo sa noo mo, dagdagan ng small red streaks like so para magmukhang sugat. Gumamit din ako ng white eyeliner at nag-drawing sa gilid-gilid ng symbol para ma-highlight ito. And this is the final look, charot. Laging maglagay ng wig cap para hindi bukol-bukol ang tuktok ng wig. This is my first time buying a wig and I am happy. I picked a Lola Gray long wig with bangs. Maganda ang quality nito. Kahit synthetic, hindi siya ganun ka-shiny kaya mukha siyang natural in person. Since ayoko nang may bangs ang look na ito, hinerpinan ko lang siya sa gilid. Para sa pagbabrush ng synthetic na wig, unahin ang ilalim ng buhok para hindi maagang malugas. Bumili rin ako ng elf ears para magmukhang galing ibang dimensyon. Pinili ko to sa Landmark sa bilihan ng mga laruan. Nakalimutan ko na kung anong floor. Wala pa atang 50 pesos to. Then for sungay, bumili ako ng headband na may devil horns na umiilaw. Tinanggal ko ang sungay sa headband and spray painted it gold at dinikitan ng pang-ipit sa buhok. Sa pagkapit ng sungay, pinili kong ilagay sa gilid ng ulo. Laruin hanggat makuha ang ninanais na itsura. Maglagay din ng kahit anong ornament sa ulo para magmukhang bihasa sa paghasik ng lagim. At kung tinatamad kang mag-cutics parang ako, magsuot ng long gloves para elegante pa rin kahit demonyita ka. Ayan na, tapos na. Tara na sa Makati Ave, charot. Sana makatulong itong video na to kung naghahanap ka ng look sa inyong upcoming Halloween event. Kung hindi naman, i-comment kung anong look ang gusto nyong makitang sunod.
and I'll try my best to create a video for you. Ganda mo eh. Charot. Laging tandaan na ang makeup ay instrumento upang makaragdag ayos at hulma sa inyong ganda. Ang makeup ay para sa lahat. Girl, boy, bakla, tomboy, butiki, baboy, tiyanak, manananggal, kuba, tiktik, kapre, tikbalang, o kung ano ka pa man. Kaya huwag matakot gamitin ito kahit anong okasyon pa yan. Sana po ay may natutunan kayo sa video na to bukod sa kalokohan, and if you did, please don't forget to subscribe, like this video at huwag kalimutang kalembangin ang aking kampana para updated po kayo. I love you guys. Good luck.